Class, another example of C++ program using one-dimensional array. So this time we're going to input an elements inside the array, then i-identify ng program natin kung sino yung pinaka-highest number dun sa in-input nating elements sa loob ng array ninyo. Okay? So for example, this one, meron tayong representation. So, sa loob ng array nyo, nag-input tayo ng value of elements. For example, we have 1, 5, 27, 31, 2. Then, i-verify niya kung alin dyan ang pinakamataas na element. So, sa laman ng elements natin, ang pinaka-highest value will be equivalent to 31. Okay? So, gagawa tayo ng program wherein makakapag-input tayo ng elements at the same time, i-verify niya or i-identify niya kung sino yung pinaka-highest element sa loob ng array nyo. Okay? So, let's proceed dun sa program. So, ang first step natin is we're going to declare an array. Okay? So, declare tayo an integer or int r. So, let's say ang maximum value ng array natin is equivalent to 8. Then, you have here semicolon. Okay? So, the next step is mag-i-input tayo ng element sa loob ng array nyo. So, katulad nung ginawa use video natin, so, pag-i-input muna tayo ng integer n, wherein siya yung mag-a-accept kung ilang element ang gusto nyo ipasok sa loob ng array ninyo. Okay? So, you see out. Then, lagay tayo ng description dito na enter number of elements. Okay? Then, you have here double quote. Then, you have here semicolon. At the same time, mag-a-accept tayo ng value wherein dito natin i-indicate kung ilang element siya. So, you have C in N. Yun yung dineclare natin dito, which is integer n. Okay, semicolon. Then you have here, enter. Okay? Input tayo ng value ng elements array, kailangan natin ng for loop. So you have your for integer x is equal to 0. So yung initial value natin sa variable x, it start with 0. Then ang magiging condition natin is x is plus than n, wherein yung n natin, siya yung mag-i-indicate kung ilang element ang i-accept niya. Okay? So, you have your x, plus, plus, then you have close, then open bracket, then another close bracket sa baba. Okay? So, para mag-accept siya, so, lagay muna tayo ng counter dito para ma-indicate natin yung position ng kada element natin. So, you have r, open brace, okay, double quote, dalawang less than sign, then you have your x, which is the variable para sa counter ng for loop, then you have double quote, close brace, then double quote, then you have here semicolon, okay, so ito yung diniscuss ko dun sa last video natin. Siya yung magsasabi kung ano ng position ng element na i-input nyo, okay? To accept the value of array, gagamit tayo ng command cin, then variable r, then ang counter natin is x, which is yung counter na in-indicate natin dun sa for loop nyo. Okay? Then, you have semicolon, then enter. Okay? So, this ito yung code wherein yung mag-a-accept tayo ng value. So, test natin or run natin yung program natin. Okay, so input tayo, for example, ng 4. So, accept tayo ng 4 na element. So, let's say, nag-input tayo ng 6, 5, 8, then you have here 9. Okay, then enter. So, ito na yung part yung nag-input tayo. Ngayon, i-check ngayon, no program nyo, kung sino yung pinakamataas na number. So, para matest ngayon, kailangan nyo mag-declare ng another variable. So, for example, magde-declare tayo ng integer high. Sa variable high, doon natin i-store yung pinakamataas na value. Pero since hindi pa natin natetest
ilagay muna natin value ng high natin is equivalent to 0. So, yan muna yung initial value ng high ninyo. Okay? So, para ma-compare niya isa-isa kung sino ang pinakamataas na value sa element ninyo, kailangan nyo ng another for loop. Okay? So, i-copy na lang natin part na to. So, you have your copy. Then, okay, sa baba is paste. Paste. Burahin na lang natin itong part na to. Okay? So, ano yung magiging condition natin? Identify niya kung sino yung pinakamataas na value. So, ang magiging condition natin is if, okay, isa-compare natin si high dun sa value ng array nyo. Okay? So, isa-isa niya i-verify, isa-isa niya i-compare yung element sa loob ng array doon sa value ng high ninyo. So, ang question is, kapag ang high is mas mababa sa laman or element ng array nyo. Okay? So, this one is x. Then, you have here close. Okay? Based doon sa first loop, ang value ng index nyo is 0. So, itetest niya kung ang 0 ba ay mas mababa dun sa unang value ni array. So, for example, dito sa ating PowerPoint, okay, si high is equivalent to 0. Mas mataas ba si 1 dun sa 0? Kapag nasatisfy yung condition, kailangan yung laman ng unang index nyo, i-assign nyo ngayon sa variable high ninyo. Okay? So, paano nyo i-assign yun? Balik tayo sa program. Okay? So, since na-satisfy ang condition, si 0 ay less than ba sa value ni 1. So, na-satisfy ang condition niya. So, let's put open and close bracket dito. Then, i-assign natin na ang bagong value ni high ay yung value ni array. Okay? Pag na-satisfy yung condition niya, which is also x, then semicolon. Okay? Yung comparison ng value niya. Since ito, na-satisfy ang condition niya, ang bagong value ni high is 1. So, si 1 magko-compare dun sa pangalawang value niya. Nag-increment na si x from 0 magiging 1. So, kung titignan natin, ang bagong value ni high is 1. Si 1 magko-compare ngayon dun sa index 1 which is nandun yung element of 5 ninyo. So, since mas malaki si 5, mag-a-assign siya sa panibagong value ni high ngayon. So, ang value ni high nyo ngayon sa pangalawang loop nyo is equivalent to 5. Okay? So, so, lahat yung itetest niya, so, kung halindan yung pinakamalaking number, siya yung pinakalast na papasok sa variable high ninyo. Okay? Ngayon, para lumabas yung highs nyo, yung kalimutan na ang CR nyo ay nasa labas na inyong workbook. Ang ilahat, i-output ng program nyo dun sa kada for loop ng program nyo. So, yun yung value lang output ng program nyo. Yes. This highest number is the so this one is the equivalent to any. Then you have your semicolon. Okay? So, abatin nyo yung spelling ng the. Palitan natin to ng E. Okay? So, run natin yung program. Okay. For example, mag-input ako ng 5. So, 7, 8, 9, then 2. So, ang highest, okay, may isa pa. So, you have 8. So, 1, 2, 3, 4, 5, then enter. Ang highest natin is 9, which is si 9 ang lumabas. Okay? So, that's all for today, class. Good night.